Ako po ay mananatili sa partidong NPC. Yan po ang aking kasalukuyang partido and I have to stay. And tatapusin ko po ang last termino ko as mayor. Ito na po yung last term ko sa pangatlong beses from 2016 up to 2022. Ganito kasigurado si Capas Tarlac Mayor Reynaldo Katakutan sa kanyang tatahaking landas sa darating na halalan 2022. Ang re-election ng mayoral seat nito ay tila natunugan na raw ng kanyang mga kalaban. Kaya ang batikos sa alkalde ay napaaga. Kung bisa na kayo lumaban, milabantana mo kayong kagustuhan at kayong katutuan. Patugutan nyo na in kapanyaran, uling datangal do, ala kayong asapat. Hindi ka, para-paruta mong kapasenyo, para-paruta ang Pilipino, dapat etapakasakit in politika. Walang kagatul-gatul na pinangalanan ni Mayor Katakutan ang pinariringgan niyang politiko na may ambisyon raw na maging katunggali sa pwesto sa halalan. Ito rin umano ang nasa likod ng pambabatikos ni Miss Pyra Lucas na tinaguri ang White Lady ng Mabalacat na nagpaparatang sa alkalde na land grabber sa Capas. Nung nino yung palpatok, yung inuntok yung gulot. Kung ini, palpatok ya, yung gatsok yung gulot. Di ba? Oh well, sa bintana, nga ganang expose ng Pyra, ngayon yung gagamitan na ng kanakong vice mayor, so therefore, nga ganang expose ng Pyra, yan po yung gulot. Sinabi ni Mayor Katakutan na nabisto niya ito dahil sa iyon ang sumulpot na abogado ni Pyra Lucas makaraan ang isang insidente na mag-serve ng search warrant sa isang kaalyado ni Lucas. Hindi natang lang sabi, Pyra. Yang abogado, ang po'y Pyra, yang mag-live. Ayon sa alkalde, nakatitiyak siya na ang ulo ay si Vice Mayor Roseler Butch Rodriguez dahil pati umano sa naging privilege speech nito. At pagdeklara na siya'y tatakbo, ang merito ng mga kaso ay parehas na parehas ng mga binabanggit ni Lucas. Well, ako expect, kanita ulimbalo ko kaalyado ke. So ngayon, bablasang linto, dahil issues ng Pyra, ilang issues na, so misan metong lang. Ginamit depi ni White Lady Kaya tangal do, isipan ko, nung nining keng kagulutan na, ning mapanyirang ako keng Facebook ay ni. Pinasinungalingan naman ni Pyra Lucas, chair ng United Filipino Against Crime and Corruption o UPAC, ang alegasyon ni Mayor Katakutan. Ang tinulungan anya niyang si Cesar Bautista na kanyang volunteer community leader ay matagal ng kalaban sa kaso ni Mayor Katakutan. Common knowledge rin anya pati sa korte na ang legal counsel nito kahit pa noon ay si Vice Mayor Roseler Butch Rodriguez. Baka nakakalimutan ni Mayor Raycat, kinasuhan niya si Mr. Cesar Bautista aka Jumong noong 2018. Kinasuhan niya ng fabricated case. Ang kinuhang abogado ni Mr. Cesar Bautista, on record yan, sa sala ni Judge Pangilinan ay si Vice Mayor Butch Rodriguez. Sinabi ni Pyra Lucas na hindi maiaalis ang poot ng alkalde sa kanya at sa tumatayo ngayon na magiging katunggali sa pagka-alkalde sa 2022 election. Pero iginagarantiyan nito na walang alyansang namamagitan sa kanila ng vice-alkalde. Alam mo, nagagalit lang sa akin si Raycat. Or of course, magagalit din siya kasi may lumulutang na kalaban niya. Pero kahit anuman ang paggawa niya ng fabricated na kwento sa mga kapasenyo o sa mga followers ko, wala silang maididikit sa akin tungkol kay Vice Mayor. Never kong naging kaibigan o never akong makikipag-alyansa in terms of politics kay Vice Mayor Rodriguez. Sinabi ni Lucas na bagamat wala siyang direktang nagiging hakbangin sa magiging karera sa politika para sa 2022 local election, huwag rin umano siyang imenos ni Mayor Reynaldo Katakutan sa posibleng gawin nito sa susunod na panahon. Dahil mismong ang mga bumabaliktad umano na supporters ng alkalde ang nanghihikayat sa kanya na tumakbo sa Capas. Meron, ang dami. I'll be honest with you, mga negosyante, religious sect, mga kababahihan, kalalakihan, actually mga leaders niya sa UNO, daming nagme-message sa akin.
Wala pang binanggit kung anong partido politikal ang napupusuan ni Lucas na umalyansa, pero inamin niya na matagal na itong may property sa Capas Tarlac. Samantala, sa panig naman ni Vice Mayor Roseler Butch Rodriguez, inamin niya na sigurado na ang kanyang kandidatura sa pagkaalkalde ng Capas sa 2022. Ngunit ang paratang ni Mayor Raycat na siya ang ulo nito sa mga expose ni Lucas, wala raw itong katotohanan. Pinakonfirm ko that I will be running for mayor next year. No? Lalaban akong mayor ng Capas, for the position of mayor ng Capas. Secondly, si Spyra Lucas, hindi personally known sa akin. Hindi ako acquainted sa kanya. And yung nangyari sa yung search warrant kay Mr. June Bautista, it so happened na nung umagang yun, that was 7:30 o'clock in the morning, I received a call from an unknown number. So sinagot ko yun. Hindi ko alam na si Spyra Lucas pala yun. Pinasinungalingan naman niya na lahat ng sinabi nito sa kanyang privilege speech ay galing sa expose ni Pyra Lucas. Anya, ang issue niya ay nagkataon lamang umano na ibinubulgar din ni Lucas. Well, hindi ko alam. Yung privilege speech ko, hindi ko tinatch yung mga expose ni Ms. Pyra Lucas about land grabbing, about mga lode sa Cristo Rey. Nag-rely lang ako sa report ng COA. Sa naging privilege speech ni Rodriguez, sinabi nitong hamon ang aligasyon na ipinupukol ngayon sa liderato ni Mayor Katakutan. Ang kasalukuyang mga usapin na kinakaharap ng aking mayor, ang mga naging pahayag ni Ms. Pyra Lucas sa Facebook laban sa aking mayor, totoo man ang mga ito o hindi, ay nagsilbing hamon. Paolo G. Santos, CLTV News.